Hey guys, welcome back to my channel once again in a long time. So nagkaroon tayo ng technical problem about my phone. So naghihiram na ako ng camera. Ngayon may sarili na akong camera for this time. At dahil I heard something good news for fans of MCU of Marvel Cinematic Universe. So yun, nilabas na yung teasers about Thor Love and Thunder this 2022 at syempre meron na siyang release for the movie. And again, so hindi ko na siya ginagawa ng reaction video kasi napanood ko na siya sa Facebook. So hindi ko siya natiis, pinanood ko siya. So babawi na lang tayo sa full official trailer. So ngayon, ang gagawin natin, i-review natin yung mga detalye ng trailer. So which is breakdown ng movie. So yun, so bakit ganito yung background? So palitan natin. So yun, start na tayo for this video. So for the first trailer, so nakikita natin yung pagtakbo niya. So the development of Thor, na kung baga pinapakita niya dito yung untold grown up nung pagkabata niya. So dito rin naispatan din dito yung original costumes based on the comics of Thor. So next is, so base dito sa teorya ko lang, makikita natin itinanim niya dito yung kanyang Stormbreaker. Siguro may paniniwala siya na baka maging puno ulit ito, at dahil alam niya na nanggaling ang handle mula kay Groot. So baka in-expect niya na magpapahinga na siya bilang Thor mula nung pinagdaanan niya sa laban nila Thanos. So yung makikita natin dito, nasa ibang planet siguro sila. Siyempre, Sweet Child of Mine by Guns Roses. Tapos yung pinapakita natin ito sa isang sasunod na trailer. Dito yung Easter egg mula sa kanyang hat. Nakasulat dito is the strongest Avenger. Strongest Avenger. Tapos kinalaban niya dito yung alien. Hindi ko alam kung anong alien ito. So nagpa-practice siya. Then yun, kasama niya na yung mga Guardian of the Galaxy. And then yun, ito nga na si this based from the comics. At syempre dito sa comics, ito na nga yung tinatawag na Ravager Thor. Si Ravager Thor ay yung nanggaling sa Thunderstrike comics, or Thor in the Thunderstrikes. Ito naman si Korg was in the same time with Deadpool, but it just only for reaction video. So gumawa si Korg kasama si Deadpool sa Free Guy, yun. Pero hindi pa naman talaga confirm kung kasama talaga si Deadpool dito sa MCU. That's it. July. So yun, wait lang. Iurong natin to. So ito yung nakikita nyo. This is a bear and the reindeer. Nasa sakyan ni Thor. At kung mapansin nyo naman sa paligid, ay parang ito yung nasa lugar na ginawang Asgard City na nanggaling since Endgame. So yun, nasa Norse mythology talaga sa sakyan ni Thor. So yun, kaya nagkaroon ng ika-4 na Thor kasi maraming gustong magkaroon ng connection for this. Kasi yung unang ginawa lang Thor is connection for MCU at sa Avengers. Ito naman kasi naging fourth solo movie niya para ipakita yung mga totoong mga gods sa mga lugar nila, kung paano ba si Thor makikisalamuhan ulit sa ibang mga gods, at may makikilala pa siyang ibang mga dayo. So this is the place of the gods. Yan. So nandito na siya sa ibang planet. So ibig sabihin yung gods, Thor in the place of Hercules,
ng Hercules of Marvel Comics or Zeus. No, not every god, which means Norse mythology or gods like Hercules or of Zeus in Marvel. At sa sunod naman, wait lang. At sa sunod naman, nakikita nyo naman yung pinakabagong Thor costume. So, accurate naman talaga ito sa designs. Kasi yun sa comics talaga is red and blue suit talaga si Thor. So, dito pinakita nila yung highlights for the color of costumes. Siyempre, medyo nag-upgrade na rin dito yung kanyang Stormbreaker. Kung napapansin nyo dito, yung costume ni Thor, base sa theory, so yung costume daw is, yung armor ni Thor is ginawa daw ni Zeus mula sa lugar kung saan sila pumunta. Ginawa yan ng mga gods. Syempre yung kanyang Stormbreaker na mas lalong nag-upgrade, so hindi natin alam, baka mas powerful na ngayon kaysa sa dati. So sa tingin ko, sa teorya ko lang yung Stormbreaker ni Thor dito, baka sakaling hindi na talaga siya mabubuhat na kahit na sino. Kasi dati, isipin mo, pansin niyo, nabuhat siya ni Groot, nabuhat siya ni Thanos. Nabubuhat talaga siya kahit kanino kayang buhatin ito kasi wala siyang basbas. So baka yung teorya dito is nabasbasan siya ng ibang mga gods na si Thor lang makakabuhat ng Stormbreaker. At sa akin, yung pinaka-teorya ko dito sa movie, may mga napanood din ako sa Avengers animated movie na yung hawakan ng Stormbreaker hindi naman talaga kahoy. Baka it's possible na maging bakal ulit ito. So baka lang naman. So then next, so ito na nga, pinakita dito yung weapon ni Zeus as the another god of thunder. Di natin alam, baka si Zeus talaga yung God of Thunder or si hindi si Hercules. Siya yung tatay ni Hercules, the God of Thunder. At yung God of Thunder is si Russell Crowe. So ito naman yung reference sa comics. So yung kung napapansin nyo. So syempre, nung unang trailer pa lang, sa umpisa pa lang, napakita na dito yung outfit ni Thor. So kung hindi nyo napapansin, yung dito ay inspired actually na sa old costume of the Thor in Avengers Retro. So akala ko hindi na ito mangyayari, akala ko hindi na ito mangyayari, pero I was expected na mangyayari talaga siya. Kasi ibang-iba yung costume niya dito sa Avengers Retro. So, may possible na gagawin talaga nila ito sa Thor 4. Sa Thor Love and Thunder. Welcome to the Asgard. Ito yung city na ginawa ng mga taga-Asgardian after masira yung city nila sa Asgard. That's why dito na nga sila nag-migrate. At syempre, dito rin sa lugar na to, tumaba si Thor. So, uminom siya ng sandamakmak na beer dahil sa depression, dahil sa pagkatalo nila sa laban ng Infinity War. So, magkaiba dito yung Norse mythology at saka Greek mythology. So, magko-crossover dito yung magkaibang mythology nila Thor. So, malalaman natin yung purpose pag napanood natin yung full movie sa July. So, dito napapansin natin, kasama na nga yung Guardian of the Galaxy. So, base sa comics, nandun talaga sila. Saka nyo napapansin sa trailer, wala si Gamora dito. Saka, si Gamora kasi is, original timeline is namatay na talaga siya after siyang isacrifice ng tatay niyang si Thanos. And then, dito sa Love and Thunder, wala siya dito. So baka ipapakita pa nila dito si Gamora sa darating na Guardian of the Galaxy Volume 3. So masaya to kasi parang medyo Avengers pa rin ang dating ng movie na to kasi nandito pa nga yung mga Guardians. So
kung pinagsama na nga silang dalawa, matatawag na silang as Guardian of the Galaxy. Thor Love and Thunder. Wow, style retro. Alam niyo ba kung saan inspire yung title na to? So, pinaghalo itong retro na ginagamit ni Peter Quill ng radio cassettes. Kasi alam natin na 90s, 70s yung gamit niyang technology for his using music. Saka ito, yung trailer na to inspired din ito sa dating trailer ng Ragnarok na ginawan din ng fan-made about retro trailer. So, ipapakita ko sa inyo ng konti. But this time, he's not the only god in town. I thought you'd be glad to see me. Hela 3 times. This fall, The god of again. this fall, lightning strikes 3 times. In Thor 3, Ragnarok. The motion picture. Ganon yun. Ganon, sobrang luma ang dating. So, para ka nanonood ng He-Man. Diba? Parang style He-Man yung Master of the Universe, yung Love and Thunder. Kasi si He-Man, yun. Hindi na tayo pupunta doon. Okay. Tuloy. Wow, wait lang. Mapansin natin dito, saan ba sila naglaban? So, parang may mga kalaban silang mga halimaw. Jane Foster. Okay, Jane Foster. So, sa tingin ko is, di ba may cancer siya. So sabi nila, so, ito si Jane Foster. Dito yung variant ni Thor. Ito yung girlfriend ni Thor, dati. So, hindi nagkaroon ng continuation story yung love story nila sa Ragnarok. So, sabi daw, meron daw siyang cancer. So, napagaling daw siya ng Mjolnir ni Thor. So, yun, spoiler alert. Sabi ko na, so, yun. So, naging siyang karapat-dapat bilang isang The Mighty Thor. So, The Mighty Thor yung tawag sa kanya dito. At, sa tingin nyo guys, yung Mjolnir niya. So, yung palaisipan dito, ano ba yung Mjolnir dito? Original timeline or even past na kinuha ni Thor sa past. Kasi kung mapapansin nyo, dati siyang wasak eh. Di ba, winasak na siya ni Hela. Tapos, buo na siya. Yung tanong dito, paano siya binuo? So, samantalang, nabuo na siya dati winasak na siya ni Hela. So, kung mapapansin mo dito, wasak yung Mjolnir, parang binuo na lang. Parang dinikit na lang siya ng super glue, ganun. So, yun, July, papalabas ang Thor Love and Thunder. So, dahil hindi pa official na ilalabas yung official trailer, hindi pa natin matutukoy kung nandito ba talaga si Loki, si Thor Frog, saka si Loki Crocodile. So, dahil hindi pa officially ipapalabas yung official trailer ng Thor Love and Thunder, so, hindi pa natin matukoy kung nandito ba talaga si Loki. Magbabalik pa sila ni Loki. Mag-meet ba sila ng kuya niya. At saka si Thor Frog. So, Easter egg, napakita na siya sa series ng The Loki. Good news dito is confirm na nandito si Mark Ruffalo. Nandito si Hulk. Si Hulk na nasa Ragnarok. At tapos si Hulk naman nandito ulit sa Love and Thunder. So yun guys, thank you for watching. At syempre, stay tuned lang. Lagi kayong mag-nod ng aking channel, so stay tuned lang. Lagi kayong manood ng aking video para sa darating ko pang mga videos. So, medyo nagpahinga lang ako ng konti. So, dahil may tinatapos pa tayong project. So, dine-develop ko pa rin. So, yun guys. Ito na lang. So, stay tuned. Keep on watching on my channel, Blend Studios. See ya!